good day this is teacher rowan i'll be your guide in exploring google apps for education for teaching and learning in google for education teachers can connect and collaborate easily while staying on task it gives teachers the freedom to spend more time personalizing the learning experience and less time managing it students can learn essential skills such as 21st century problem solving which they can use it in their future careers. As such, the accessibility features will also help and assist every learner to do their best work. Google offers different useful applications that we can use to connect education to technology. This will help our teachers as a 21st century educators to innovate and find ways on how to make teaching and learning more exciting, engaging, effective, and flexible to the demands of the society. Let's re-explore the education experience by discovering new angles to create. collaborate, and communicate as one. Para sa bata, para sa bayan, at para sa guro. Ang pagkatuto, wag gawing komplikado. Sulong edukalidad. Mabuhay! Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ako ang inyong lingkod, Tutor Match. Welcome sa ating e ang ating libreng online tutorial na hatid ng ating kagawaran ng edukasyon, ICTS EdTech. Ang programang ito ay inaasahang makatutulong at maging karagdagang kaalaman sa mga mag-aaral mula kinder hanggang senior high school. ALS, Alive, at SPED Learners. Bukod sa pagsagot ng mga modules, ang itulay e ay may mga special programs din na siguradong aabangan ninyo araw-araw. Katuwang ang ating mga minamahal na mga magulang at guro ay maitutuloy natin ang pagkatuto. Kaya ihanda na ang inyong module, lapis, papel o kwaderno. Ihanda rin ang isip, mata at tenga sa isa na namang makabuluhang aralin. Tayo nang matuto kasama ang inyong volunteer online tutor sa oras na ito. Yes, hello. Isang maganda at mapagpalang tanghali sa ating lahat. Ako nga pala si Tutor Chi ng STO Isabela na inyong makakasama na inyong makakasama sa signaturang Filipino ng unang baitang. Ayan, sana ay nananghalian na ang ating mga manonood sa oras na ito at handang-handa na sa ating aralin. Okay. So bago yan, dapat ay i-share na ninyo ang ating stream. Yan, i-share na ninyo itong ating lesson na Filipino 1. At huwag din kakalimutan i-like at i-heart ang ating ang, ang video na ito. At syempre, kailangan ay mag-comment. I-comment ninyo sa ating comment section ang pangalan ninyo, buong pangalan ninyo, buong pangalan ng inyong eskwelahan o ng inyong paaralan at lagyan ng hashtag Tutor G and hashtag Filipino1. Wow. Ayan. Ayan. So, nais mo bang ma-feature? Yan, kung nais mong ma-feature, ganito lamang ang gagawin mga bata mag-post. So, anong ipopost natin? Ipost natin ang ating mga gagawing karagdagang gawain. Magkakaroon tayo ng mga karagdagang gawain pagkatapos ng bawat aralin natin. Yan, tuwing miyerkules yan. Mag-post. I-post natin ang ilagayan ninyo ang inyong pangalan, paaralan, at samahan ng hashtag TutorG, hashtag Filipino1, and hashtag Itulay Level Up. Yan, di ba? So, parang kaga, parang nung mga nakara, nung nakaraang markahan, ay nagbigay tayo ng uh, tayo ng awards na sa mga mag-aaral na talaga namang nakiisa sa ating talakayan sa Pilit sa Itulay. And ah uh, ayan, so meron tayong uh, si Tutor G po na nanawagan ako sa lahat ng uh, teacher or guru ng unang baitang San Manlupalop ng Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. Ako po ay naghahanap ng aking panakuhing tagapagturo sa bawat linggo ng ating itulay e session. So sa mga nagnanais na makasama ako sa pagtuturo sa ating itulay e ay ipm po ako sa Tutor G, or sa aking Facebook account na Tutor G. Hihintayin ko po kayo at kayo po kung sino man ang mga mapipili, mga guro na nais ding makabahagi sa pagtuturo sa itulay ay ipipm po ako. Ano po? Ayan, para sabay-sabay tayong magturo at sabay-sabay matuto ang ating mga mag-aaral. Ayan. So bago tayo magsimula, syempre batiin muna natin ang ating mga mag-aaral, unang una nang nag-message o nag-comment ay si Enrico Dulapan. Sabi niya ay, magandang hapon po. Sabi rin ni Rosa Vargas, magandang hapon po. iyan Sabi rin ni Rain, Fre Rain Fre Freya espin Espinelli, Good morning po. Watching from Amadeo Elementary School. Shout out po sa mga classmates ko po. Ayan, no? Oh. Ang dami-dami nang nanonood sa atin ngayon. At nakikita ko rin ang mga mag-aaral natin na nakita ko nung unang markahan. Ayan, mga bata. Tulad nga nung sino... <clears throat> tulad ng sinasabi or sinasabi ni Tutor Match noon, ang Filipino 1 talaga ay nagsisimula ng ikalawang markahan. So ito na yung unang uh, unang session natin ng ikalawang markahan. At dito na yung mga module ninyo, kung ano man yung uh, ar aralin ninyo sa Filipino One, ay ating pag-uusapan sa bawat session natin ngayon. Yan. So nakita ko ulit si Prince Ednamo, ang ating top one, duty of quarter one. Sabi niya, good afternoon po, watching from San Juan West Central School, Palahanan, First San Juan, Batangas. Yan, magandang tanghali rin iyo, Prince. Yan, kung gusto niya pa pong ma-shout out ang inyong school, i-comment lang pangalan, square, up uh, pangalan ninyo, pangalan ng school, at maaari niyo rin isama ang pangalan ng inyong advisor. Okay, so yan, handa na ba kayo mga bata? Kung handa na ay pusuan na ang ating vid ang video na ito, i-share na ninyo sa inyong mga kaklase, sa inyong mga uh, mag-aaral upang dumami pa ang manonood sa atin. At syempre, nadami pa ang mga matututo kay Tutor G. Syempre, yan, simulan na natin. So dapat ay nakahanda na rin ang mga sumusunod. Ang inyong lapis at papel na gagamitin na pansulat at pagsusulatan sa mga sagot ninyo sa bawat katanungan? Nakahanda na rin dapat ang ating self-learning module? At siyempre handa ang ating puso at isipan upang mas lalo nating matutunan ang bawat araling ating tatalakay. Yan. So sa araw na ito, uh, unang linggo ng ikalawang markahan, ating pag-uusapan ang pagsagot sa mga tanong tungkol sa napakinggang pabula, tugma o tula, at tekstong pang At tatalakayin din natin ang pagtatanong tungkol sa isang larawan. Bago tayo magsimula ay magpasalamat muna tayo sa DepEd. Region 2 sa pagpipikay pahintulot nila sa DepEd itulay na magamit ang kanilang ginawang self-learning module. Maraming salamat po. Yan. Okay. Sa pagkatapos ng ating talakayan, kayo ay inaasahang makasasagot sa mga tanong tungkol sa napakinggang pabula, tula, tugma, at tekstong pang-impormasyon. Kayo din ay inaasahang makapagtatanong tungkol sa isang larawan at nagagamit ang mga salitang sino, saan, kailan, ilan, at sa pagtatanong. Ayan. So, yun yung ating mga layunin sa araling ito. Okay. Sasimulan so, natin ang ating talakayin sa isang gawain. Narito ang panuto. Pakinggan at unawain ang babasahin ng guro. Okay, so ito na yung babasahin ko ha. Makinig mabuti. Si Mika at Karina ay magkaibigan. Mahilig sa candy si Mika. Si Karina naman ay gustong gusto ang nilagang kamote. Isang araw, biglang sumakit ang ngipin ni Mika. Naku, may sira ang iyong ngipin, Mika, sabi ni Karina. Mula noon, iniwasan na ni Mika ang pagkain ng candy. Yan. Naintindihan ba ninyo at, ang aking binasa, mga bata? nga, kung inyong naintindihan ay mag-comment naman ng thumbs up kung naintindihan ninyo ang binasa ni Tutor G. Yes. Yan. Maganda. ah, Yes, sabi ni Zoe ay na-share na daw niya ang ating session ngayong Araw na ito. Very good. Ayan, sagot ni Justin. Opo, naintindihan na niya or naintindihan niya ang aking binasa. Kung gayon, ay magtatanong si Tutor G. Narito ang mga katanungan. Sino ang mga bida sa kwento? Sige nga, kung talagang naintindihan, ay sabihin kung sino ang mga bida sa kwento. Tingnan natin ang mga sagot ng mga online learners natin. No? Ayan, napakaraming nag-chat sa atin. Sagot ni Justin, ay si Mika. Ayan. At sumagot, sumagot na din si Mark Platon. Sabi ni Mark ay Mika at Karina. Tingnan nyo natin. Mahusay. Ang mga pita sa kwento ay si Mika at Karina. Ang galing ah. Pangalawang bilang. Ano ang gustong kainin ni Mika yan dami na sumasagot, oh. Sabi ni Jiren, si Mika at Karina po. Sabi rin ni Rain, Fre Rain Freya, Karina, Mika. Tama. Sa ikalawang tanong naman, ang tanong ay ano ang gustong kainin ni Mika? Ang sagot ni Zia ay candy. Ganon din si Rika, si Dayanara, si Precious, si Eliza. Ang sagot nila ay Candy. So nakikita natin sa comment section, no? Napaka-aktibong sumagot ng ating mga mag-aaral. At ang sagot nga nila ay, Candy, tingnan natin kung tama ang sagot niyo. Ang galing! Si Mika ay mahilig sa candy. Mahilig din ba kayo sa candy? Hindi nga. Sino dito mga sa candy? Ayan lahat naman ng bata ay mahilig sa candy o gustong kumain ng candy, di ba? Kahit din naman ako nung bata ko, ay nahilig ako sa pagkain ng candy. eh yeah, sabi ni Justin, konti lang po. Yan, konti lang ang kanyang pagkahilig sa candy. Sabi rin ni Eva, hindi po. Hindi daw siya mahilig sa candy. Okay, so may mga bata talaga na hindi rin mahilig sa mga matatamis na pagkain. Ayan, no? Dami talaga sumasagot. Tumungo na tayo sa ikatlong tanong. Ano naman ang paborito ni Karina? Sige nga, tingnan nga natin. Ano naman ang paboritong kainin ni Karina? Ayan, sabi ni Zia, minsan lang po. Minsan lang daw siya kumakain ng candy. Sabi rin ni Len, minsan lang din daw. Ayan, sagot ni Justin ay kamote po. Yeah, sagot ni Jaire, ni Eva, ni Rain Freya ay kamote. Yeah, tingnan nga natin kung tama ang inyong kasagutan. Mahusay, paborito ni Karina ang nilagang kamote. Oo, masarap at masustansya ang kamote, di ba? Ito ay nakabubuti sa atin. Yan, sumasagot sila precious kamote daw. Sabi ni Cez, hindi na po ako kumakain ng candy. Yan. Sunod na katanungan. Anong nangyari kay Mika? Ano sa tingin ninyo ang nangyari kay Mika? Nasabi rin ito sa kwentong aking binasa. Yes, magandang hapon sa iyo, Zoe. Yan, tingnan niya natin yung mga sagot ng ating online learners. Ano ang nangyari kay Mika? Sabi ni MB, sumakit ang ngipin. Yan, siya si Gab Navarro. Sabi ni Gab Navarro, sumakit ang ngipin. Sabi ni Enrico, Sumakit ang ngipin, sabi ni Precious, nabulok ang ngipin. Bakit kaya nabulok ang ngipin ni Mika? Yan, sagot ng ating online learners ay sumakit ang ngipin. Tingnan nga natin. Tumpak, sumakit ang ngipin ni Mika. Bakit kaya sumakit ang ngipin ni Mika? Yan ang ating ikalimang tanong. Or, bakit kaya nasira ang ipin ni Mika? Yes. Magandang hapon sa iyo, Brian Kensley. Yan. O, balik tayo sa tanong. Bakit sumakit ang ipin ni Mika? Sagot ni Eva, nasira ang ipin. Sabi ni Rain Freya, too much candy. Wow! too much candy o sa sobrang daming pagkain niya ng candy. Very good. So, tignan niya natin. Tama nga ba ang sinasabi ng ating mga online learners? <coughs> Tama. Dahil sa hilig niyang kumain ng candy, kaya nasira ang kanyang ngipin. Okay lang naman kumain ng candy. Ngunit dapat ay magsipilyo. Huwag kakalimutan magsipilyo ng ngipin dahil maaaring masira ang ating ngipin kung hindi tayo magsisipilyo. So, nawawalan ng internet si Tutor G, eh? pero kakayanin natin ito. Yes. Happy Wednesday, everyone, sabi ni Alma Barazan. Yes. Sunod natin. Ngayon naman. So, yun yung ating kwento. Ang kwentong ito, ang pinagpipitahan ni Mika at ni Karina. May tanong muli si Tutor G. Anong bahagi ng ating katawan ang ginagamit sa pakikinig? Sige nga mga bata, anong bahagi ng ating katawan ang ginagamit natin upang madinig natin ang mga tunog sa ating paligid? Kung ang mata ay ginagamit natin upang makakita, ang bibig ay ginagamit natin upang makapagsalita. Ano namang bahagi ng ating katawan ang ginagamit sa pandinig? Ayan, susumasagot so na nga ang ating online learners. At ang kasagutan ay... Tenga! Tingnan nga natin. Magagaling talaga ang ating online learners, no? Ang sagot ay... Tenga! ang ating mga tenga ang ginagamit natin sa pakikinig. Sunod na katanungan. Ano ang maaaring gawin para masagot ang mga tanong tungkol sa kwento? So, ba diba kanina ay nagpasa ng kwento si Tutor G. Ano yung ginawa ninyo para masagot ninyo yung mga katanungan ko kanina? May ginawa ba kayong espesyal para makasagot kayo sa aking mga tanong patungkol sa kwento? Yan, sabi ni Sabi ni Gab ay makinig. Sabi rin ni Eliza ay makinig. So tingnan nga natin. Ang galing. Dapat ay makinig at unawain ng mabuti ang iyong pinakikinggan. Siyempre naman, kahit sino ang nagkukwento, kailangan natin silang pakinggan at kailangan unawain ang kanilang sinasabi. Maging kwento man ito or maging ah uh, kwento, tula at kung ano pa man na kanilang sinasabi. Sabi ni, ni ay makinig po ng maputi. Tumpak yun. So lahat ng ating Uh, mga online learners na sumasagot ay talaga namang napaka-huhusay. Dahil dyan, gusto mo pang makinig muli ng kwento. Sige nga, gusto niya pa ba ng isa pang kwento? Yan, sabi ni Rika, Opo, madam, or opo, ma'am, sabi niya. Gusto niya pa makinig ng kwento? Ganon din si Zia. Gusto mo makinig ng kwento. At alam na alam ko, lahat kayo ay gustong makinig ng kwento. Isang pagpati muna mula kay at ah, nawala, Vanessa Alimurong. Good afternoon, Vanessa M. Alimurong 6, kamagong watching from Baruya Elementary School, Lupao West District, STO, Pampanga. Talaga namang umaabot kung saan saan lupalop ng Pilipinas ang Depet Itulay, Mapaluzon, Visayas at Mindanao. At dahil gusto niyo na nga makinig ng kwento, ano ang iyong gagawin? Ano iyong gagawin kapag nakikinig ng kwento? So tulad ng sinabi natin kanina, kailangan ay makinig at unawain ang pakikinggang kuwento. So, dahil dyan, pagmastan nga ang larawan. Ito? Anong nakikita ninyo sa larawan, mga bata? <clears throat> Sige nga. Ano kaya itong, anong klase or anong tawag natin sa hayop na ito? Ito ay? Yan? Yes, good afternoon po, Rio de Guzman po from Tarlac Amokao Elementary School sabi ni Marisa Rigusman Hello po Yes yeah. so sabi ni Justin, sabi rin ni Sia at ni Gab, sabi rin ni Rika ay manok tama Manok na may itlog So saan madalas nakikita ang mga manok Yes, chicken daw. English ng manok ay chicken. Ngunit dahil tayo ay asignaturang Filipino, dapat sagutin natin ay Filipino. Yan, so sabi ng ating online learners, manok po. At sa katanungang saan madalas makikita ang manok, ang sagot nila ay iba-iba ha. Iba-iba talaga. So sabi ni Justin, sa farm. Sabi rin ni Prince, sa farm. Sabi ni Eva, or sabi ni Prince Edna mo ulit ay sa bukid. Sabi ni Zia ay sa pugad. Ang galing. So maari natin makita ang manok sa mga lugar na ito. Maaari rin sa ating bakuran lamang. Yan yung mga magulang natin na nag-aalaga ng manok ay maaring sa bakuran. Sagot ni Tutor Chester, sa kapitbahay daw po. Yan, syempre kung ang ating kapitbahay ay mahilig mag-alaga ng manok, syempre makikita natin ito sa ating kapitbahay. Ganun din kung mahilig ang ating pamilya sa pag-aalaga ng manok. Yan, sa likod ng bahay. Tama. Ito ang maaaring gawin sa itlog ng manok. Sige nga. Ano ba ang ginagawa natin sa itlog ng manok? Okay, habang naghihintay tayo ng kasagutan, meron bang bumabati to Tingnan natin ang mga pagpati ng ating online learners. Yan, sabi ni Jen, Jenny Corpus, Good afternoon po, watching from San Jose Patros, Patrosinio Elementary School. Yan, hello po sa inyo. Tingnan natin kung may mga kasagutan na nga ang ating online learners. <clears throat> okay? Sabi ni Cecil, ipiniprito at nilalaga po. Tama. Sabi rin ni Justin, kinakain po. Sabi ni Enrico, crack. So, kinakrack niya yung itlog, no? Para maluto natin yung nasa loob ng shell. Or nung, nung, yes, shell ng itlog, no? Ako, pati si Tutor G hindi alam yung Tagalog ng shell. Nakalimutan ko na. Yan, sagot ng ating online learners ay, kinakain, niluluto. Tama. Tama lahat ng inyong mga kasagutan. At dahil dyan, handa na muling magkwento si Tutor G. At ang kwento aking babasahin ay patungkol, sa larawang ito. Ma ito ay kwento or ito ay isang tula pala, hindi kwento, no? Tula na pinamagatang si Mulak. So sisimulan na natin. Ang tulang babasahin ni Tutor G ay pinamagatang si Mulak. Okay, tulad ng sinabi kanina, makinig at intindihin, intindihin o unawain ang pakikinggan. Okay, simulan na natin. Si Mulak Putak, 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 sabi ni Mulak, alagang manok na sa umagay itlog ang dulot. Putak, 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 pangalawang araw na ng pangingitlog ni Mulak at tila siya ay galak na galak. Putak, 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 mga kaibigan, hayan na ang aking itlog. Kainin ninyo at nang kayo ay maging malusog. Okay. Nagustuhan ba ang tulang binasa ni Tutor G? Okay. Ulitin natin, no? Para mas lalo pa nating maintindihan. Si Mulak. Putak, putak, putak. Sabi ni Mulak. Alagang manok na sa umagay itlog ang dulot. Putak, putak, putak. Pangalawang araw ng pangingitlog ni Mulak. At tila siya ay galak na galak. Putak, putak, putak. Mga kaibigan, ayan ang aking itlog. Kainin ninyo at nang kayo ay maging malusok. Ayan, naintindihan ba? Yes, sagot ng ating online learners ay opo. Kung gayon, ay tumungo na tayo sa mga katanungan. Unang tanong, ano ang pamagat ng tula? Okay? Ano nga ba yung pamagat ng ating tula? Hintayin natin ang kasagutan ng ating online learners. Yes, handa na silang sumagot. Very good. Tingnan natin ang kasagutan. Ayan, unang sumagot ay si Justin. At ang kanyang sagot ay si Mulak. Ayan, inuulan na tayo ng comments, no? At ang sagot ay si Mulak tingnan nga natin kung tama nga ba ang sagot na simulak. Ang galing! Ang pamagat ng ating tula ay simulak. Ikalawang tanong, sino ang pumuputak sa umaga? Ulitin ko, sino ang pumuputak sa umaga? Okay, tingnan nga natin ang sagot nila. Yan, ang sagot ni Kensley ay simulak. Sagot ni RK ay simulak. At ni Ana, simulak. Tignan natin kung tama nga ba ang sagot na ito. Tumpak, simulak. Simulak ang pumuputak sa umaga. Ikatlong tanong, bakit pumuputak si Mulak? Ulitin ko, bakit pumuputak si bakit kaya siya pumuputak pag umaga? Okay? Yan, yeah, sumasagot so pa rin ang ating online learners sa ikalawang katanungan. At ang sagot nila ay, simulak. Yes. Sabi ni Annie, nangingitlo. Sabi ni Cecil, ay nangingitlog. Yan. Sabi ni Prince Rain, ay nangingitlog din. Tama nga ba ito? Tama! Dahil siya ay nangingitlog, kaya pumuputak si Mulak, ay dahil siya ay nangingitlog. Sunod na katanungan. Anong nararamdaman ni Mulak habang dulot niya ang kanyang itlog? Ulitin ko. Anong nararamdaman ni Mulak habang dulot niya ang kanyang itlog? Yan, so sumasagot pa rin sila sa number 3. Nangingitlo po, sabi ni Zoe. Sabi rin ni Evelyn ay nangingitlog. Yan. Yes, sabi ni Prince, sabi rin ni Rain Freya ay masaya. Sabi ni Mark Platon ay galak na galak. Tingnan natin kung tama ang sagot ninyo. Very good. Nagagalak o natutuwa si Mulak. Yun ang kanyang nararamdaman nung siya ay nangingitlog. Para sa ikalimang katanungan, para kanino ang mga itlog ni Mulak? Yes, sabi ni Prince Rain, legal, watching from Santa Rita Elementary School. Yes, shout out sa iyong teachers and Classmates. Yan. Yes. Sabi ni saya masaya po. Sabi ni Evelyn, masaya po. Sabi ni Annie, ay sa tao. Okay? Para sa tao, ang itlog ni Mulak. Ngunit ano yung sinabi sa kwento? Para kanino ang mga itlog na dulot ni Mulak? Ayon dun sa tula na ating binasa. Yes, sabi ni Prince Ednamo ay sa kaibigan po. Tingnan nga natin kung tama ang kasagutan ninyo. Yan. Sabi sa ating tula ay para sa mga kaibigan ni Mulak ang kanyang itlog na dulot. So, ulitin natin, ang mga itlog ni Mulak ay para sa kanyang mga kaibigan. Pero, syempre, ang mga itlog naman talaga ng mga manok ay para sa ating mga tao na ating para kainin natin. Dahil ito'y nagbibigay lakas sa ating katawan. Very good. So, sabi ni Hezekiah, para sa mga bata. Pero kung Babalikan natin ng tula. Ang sagot ay para sa mga kaibigan ni Bulak. So sana ay naintindihan mga ang tungkol sa tulang aking pinasa. ika -ani na tanong. Ano ang magandang maitutulot sa iyong katawan kapag kumain ka ng itlog? So parang nasabi ko na kanina yan, no? Para saan nga ba o di diba, Sinabi ni Tutor G na para yes, para sa tao din itlog. At anong magandang tulot nito sa ating katawan kapag tayo ay kumain ng itlog? Sabi ni Precious Jewel ay malusog po. Sabi rin ni Sabi rin ni Zoe ay malusog po. So basahin natin ulit ang tanong. Anong magandang maitutulot ng iyong sa iyong katawan kapag kumain ka ng itlog? Yan, ang sagot nila, lulusog po, lalakas, pipilog, magiging malusog. So tingnan nga natin kung tama nga ba ang sagot na inyong ibinibigay. Tama! Tayo ay magiging malusog kapag tayo ay kakain ng itlog. Pero syempre, huwag yung sobra-sobra dahil anumang sobra sa ating katawan ay makasasama din. Okay. <clears throat> Ngayon, para sa ating gawain, tignan natin mabuti ang mga larawan sa ibaba. Ba't narito ang panuto? Babasahin ng guro ang mga tanong sa bawat pilang. Alamin kung aling larawan ang angkop dito isulat ang letra ng tamang sagot sa sagutang papel. O syempre, sa ating sitwasyon na kayo'y nanonood, i-comment nyo lang ulit ang inyong sagot. So, natin yung panuto, no? Pabasay, may tanong na ipapakita at babasahin ang guro. At alamin niyo kung ano yung angkop na larawan para sa tanong na ito. Yan, yes, simulan natin. Unang bilang. Sino ang nagtitilig ng halaman. Ulitin ko, sino ang nagtitilig ng halaman? Sa batay sa mga larawan sa iba pa, anong larawan ang maaaring sumagot sa tanong na sino ang nagtitilig ng halaman? Ito ba ay letter A? <coughs> so makita natin sa larawan. Ay isang pamilya. Letter B pa. Ito ay larawan ng ibon. Letter C bata na nagpapakain ng manok letter D bata na may nakalagay dito na happy birthday o letter C isang bata na nagtitilik ng halaman ayan so anong letter ayan ang dami na nilang sagot at ang kanilang kasagutan ay letter very good letter E ang letter E, ang larawan ng lalaki na nagtitilik ay ang sasagot sa tanong na sino ang nagtitilik ng halaman. Magaling. Ikalawang bilang. Kailan ang kaarawan ni Josefa? Ulitin ko. Kailan ang kaarawan ni Josefa? Alin sa mga larawan na nasa ibaba ang sasagot sa tanong na ito? letter A, letter B, letter C, letter D, o letter E. Okay. Sumasagot na nga ang ating learners. Napakaraming sagot, no? Napakaraming comments. At lahat ang sagot ay letter D. Tingnan natin kung tama. Mahusay. Letter D. Ikatlong bilang. Saan papunta ang pamilya ni Sara? Anong larawan ang sasagot sa tanong na ito? Letter A, letter B, letter C, letter D o letter E? Yan ang bilis bagot ni Justin at ni Cecil. Ang sagot nila ay letter A. At lahat pa ng ating online learners na nagko-comment, ang sagot ay letter eh, talaga namang napakahuhusay. Ikaapat na bilang, ilan ang itlog ng ibon? Ilan ang itlog ng ibon? Alin sa mga larawan sa iba ba ang sasagot sa tanong na ito? Letter A, letter B, letter C, letter D, o letter E? Okay na unang sumagot si Cez. Asi, si, na unang sumagot si Cap at si Justin, pati na si Zoe at si Mark. Ang sagot nila ay letter B. Tingnan natin kung tama ang sagot na ito. Tumpak. Ang sagot sa number 4 ay letter B. Ikalimang bilang. Paano mo aalagaan ang mga manok. Ulitin natin. Paano mo aalagaan ang mga manok? Alin sa mga larawan ang sasagot sa tanong na ito? A, B, C, D o E? Yan, no? Oh. Okay, napakabilis sumagot. Ang sagot nila ay letter C. Tama na naman ang inyong katang, kasagutan. Yan ang gagaling ng ating mga learners. Okay, dahil dyan, meron na namang kwento si Tutor G. Handa na ulit bang makinig sa kwento? Yes, alam kong handang-handa na. Kaya hindi na natin patatagalin pa makinig muli at unawain ang kwento ang aking babasahin. Sabi ni Renea ay opo. So simulan na natin. Ang kwentong ito ay pinamagatang Ang Mahiwagang Kaltero. Isinulat ni Irene rin at iginuhit ni Riza di Mansano. Sabado ng umaga, pumunta si nanay sa palengke. Bumili siya ng isang maliit na kaltero Araw-araw niyang ginagamit ito sa pagluluto ng ulam at iba pang pagkain. Habang nagluluto, para itong humingiti at sumasayaw, lalo na kapag kumukulo na ang nilulutong pagkain. Masarap din ang lasa ng pagkain kapag kinamit ito ni nanay sa pagluluto. Ayan. So yun ang ating maikling kwento. Naintindihan ba ninyo ang binasang kwento ni Tutor G? Sabi ni Jazz ay, Opo, very good. At dahil dyan, meron na naman tayong mga katanungang sasagutin. Madali lamang naman ito, di diba? Lalo kung naintindihan natin ang bawat katanungan. Narito mga tanong. Una, ano ang pamagat ng kwento? Ikalawa, sino bumili ng kaldero? Ikatlo, kailan pumunta si nanay sa palengke? Ikaapat, ilan ang binili ni nanay na kaldero? At panglimang bilang, paano niluluto ng kaldero ang mga pagkain? Narito ang ating mga katanungan. Sa unang bilang, Anong pamagat ng kwento? Ang kwento ay pinamagatang ang mahiwagang kaltero. Ikalawang bilang. Sino bumili ng kaltero? Ang sagot ni Sia at ni Cecil ay si nanay. Magaling. Ikatlong bilang. Kailan pumunta ng palengke si nanay? Higa. Sabi ulit ni Cecil, Sabado ng umaga. Very good. Sagot nila ay Sabado ng umaga. Para sa ikaapat na bilang, ilan ang binili ni Nanay na kaltero? Ilan ang binili ni Nanay na kaltero? Sagot ni May May ay isa. Okay? Sagot ni Cecil ay isa. Sabi ni Justin, one po. Very good. Para sa ikalimang katanungan, Paano niluluto ng kaltero ang pagkain? Para ito ano sabi doon sa ating tula? Sa isap kwento, sabi niya ay para itong humingiti at sumasayaw. Lalo na kapag kumukulo ang niluluto pagkain. So ganoon niluluto ng kaltero ang mga pagkain. Ngayon ay aralin natin ang bawat katanungan na ito narito ang hanay na ating pag-aaralan. Sa unang hanay ay nakalagay ang tanong na ano ang pamagat ng kwento. Sa ikalawang hanay naman, nakalagay ang unang salita sa tanong. Sa ikatlong hanay ay ang sagot natin sa tanong. At sa ikaapat na hanay ay kung anong uri ng sagot ang ating ipinigay. Para sa unang bilang, anong pamagat ng kwento? Ang unang salita salitarito ay ano? At ang sagot natin ay mahiwagang kaldero. Ang uri ng sagot na ang, uring, ang uri ng sagot ng mahiwagang kaldero ay bagay. So ang kaldero ay isang bagay. So tatandaan natin mga bata kapag tayo sumasagot sa mga tanong sa mga kwento, tula, kapag ito ay nagsisimula sa salitang ano, ang sagot na ating ipibigay ay bagay. So ang mahiwagang kaltero na sagot natin ay bagay. <clears throat> Para naman sa ikalawang tanong, sino ang bumili ng kaltero? Ang unang salita sa tanong na ito ay sino? At ang sagot natin dito ay nanay. Anong uri ng sagot ang nanay? Ano ang tinutukoy ng nanay? So ang nanay ay tawag natin sa tao. Ang nanay ang tawag na, ay tawag natin sa tao. Ngayon, kapag ang tanong ay nagsisimula sa sino, tandaan lamang na ang sagot na ibigay natin ay dapat patungkol sa tao o tao. Maaring alam ng tao o tawag sa tao. Nanay, tatay, maaaring ding tutor G, maaari tutor Chester, tutor Mill. Yan. Yun ay ang mga maaring sagot kapag ang tanong ay nagsimula sa Sino? Pangalan ng tao. Ikatlong bilang, kailan pumunta si Nanay sa palengke? Ito ay nagsimula sa salitang kailan. Kapag kailan naman, ang sagot natin dapat ay panahon o araw. Anong araw ba ito? Sa tanong na ito, ang sagot ay Sabado. Ang Sabado ay tumutukoy sa panahon. Para naman sa ikaapat na bilang, ilan ang binili na nanay na kaldero? Ito ay nagsisimula sa salitang ilan. At ang sagot natin ay isa. Ang isa ay tumutukoy sa bilang. Ngayon, kapag ang tanong ay nagsimula sa ilan, ang sagot dapat ay bilang. Isa, dalawa, tatlo, at marami pa. Basta ito ay bilang. Ikalimang tanong, paano niluluto ng kaltero ang mga pagkain? Ang unang salita ay paano? At ang sagot natin kanina ay para itong sumasayaw habang lalo na kapag kumukulo na ang nilulutong pagkain. Ang sagot na iyon ay tumutukoy sa paraan o hakbang sa pagluluto. So maaari din nating tanong, paano ang gumawa ng saranggola? Sa tanong ko ngayon, ang nais kong malaman ay ang paraan o hakbang sa paggawa ng saranggola. Sana'y naintindihan ninyo ang aking pagpapaliwanag patungkol sa mga ito. At dahil dyan, ay kailangan ninyo isaisip lagi ang mga sumusunod. Unang tanong, anong kailangan mong gawin habang binabasa ang tula o kwento? Ikalawang tanong, bakit kailangan mong makinig? Ikatlo, ano-ano ang alalahanin sa pakikinig? Upang masagot natin ang mga ito, ay basahin natin ito. Yan. Lagi ninyong isaisip mga bata ang pakikinig at pag sa buong detalye ng pabula o tula o tugma ay napakahalaga upang masagot ang mga katanungan tungkol dito. Kaya habang nagbabasa ang guro, dapat makinig ng mabuti at iwasan ang pakikipagkwentuhan sa katabi. Yan. So dapat intindihin, unawain, at pakinggang mabuti ang mga pinakikinggang tula, o kwento. At syempre, mahalaga rin na alam natin ang mga simulang salita ng bawat katanungan. So, gumagamit tayo ng mga salita para sa panimula ng ating mga tanong, gaya ng sino, saan, kailan, ilan, at paano. Sino? Kapag sinabi natin sino, ito ay nagtatanong ng tao, pangalan ng tao, Saan? Pag sinabi natin saan? Lugar. Kailan gagamitin natin kapag gusto malaman ang panahon? O kung anong araw? Ilan ay bilang? Paano ay paraan? Paano ay paraan? So sana ay naintindihan ito at kayo ay marami na namang natutunan kay Tutor G Para sa ating karagtagang gawain, Narito ninyong gagawin, maghanda ng isang tula na nais mong ibahagi sa pamamagitan ng video recording. Yan, so kahit anong tula na gusto ninyo ay maaari ninyong itula at syempre magpatulong sa inyong mga magulang o sa nakatatanda sa inyo sa pagkuha ng video. At ito ay inyong i-post sa ating Deped Itulay page. At siyan tayo natatapos mga bata. Maraming maraming salamat sa pakikiisa at sa pakiki uh, sa pagsagot sa ating mga katanungan, pakikilahok sa ating talakayan ngayong oras na ito. Muli ako si Tutor G ng STO Isabela, ang inyong tutor na magtutuloy sa inyo sa pagkatuto sa asignaturang Filipino ng unang paitak. Wag kakalimutan para sa mga hindi pa nakafollow, sa ating Deped Ito like page. Ayan, i-follow nyo na po sa ating, sa inyong Facebook account. At syempre, i-follow na rin po ang aking Facebook page na Tutor G. Balikan ko lang po yung kanina na sa mga nagnanais na makasama sa bilang panauhing tagapagturo, ay pwede po akong i-message sa Facebook account ko na ito. At para sa inyong suwestiyon, sa inyong feedback at kung ano pa mang nais ninyong sabihin sa Tepet Itulay, ay pumunta lamang sa sa link na ito or pwede rin na i-scan ang QR code na ito. So sabi nga ni Tutor Madge, wikang Filipino ipagmalaki mo, mahalin natin ito. At syempre, may pandemya man o wala, mag-aral na mabuti sapagkat ang kabataan tulad mo ang pag-asa ng ating bayan. Maraming maraming salamat at patuloy po ninyong suportahan ang Teped Itulay Filipino Elementary kasama ang ating mga tutors. Napakaganda at napakagukwapong mga tutors ng Filipino. At dyan po, maraming maraming salamat. Susunod na si Tutor Ren at Tutor Sheryl para sa Filipino 2. Salamat! Ang husay naman, natapos mo ang iyong tutorial session kasamang iyong mahusay na itulay tutor. May bago ka bang natutuhan? I-share na yan gamit ang hashtag itulay level up. Huwag aalis ha dahil may susunod pang programa na pwede mo rin panoorin at salihan. Dahil naghihintay na ang iyong mga tutors. Happy learning dito sa itulay!